Nandito ako ngayon sa Sabang Beach, dito pa rin po sa Baler, Quezon. At ito po yung kanilang surfing capital, dito po sa Baler. Ito po yung place kung saan po ayan, marami pong offer magturo ng pag-surf. Makita niyo po, mamaya pag ano ng alon. Yung mga nagsisurf na mga tao, ayan. Wala pa, mahina pa yung alon. Ngayon naman po, pasukin po natin ang bahay ni Aurora Aragon, Quezon. Samahan niyo po ako.